Pinalubog na dating munisipyo at simbahan ng Pantabangan, Nueva Ecija muling lumitaw dahil sa pagbaba ng antas ng tubig ng dam. Sundan sa report ni CJ Torida. Sa drone footage, kita ang tila maliit na isla na lumitaw sa gitna ng dam. Ito ang mga guho ng lumang bayan ng Pantabangan, Nueva Ecija. 1970s nang palubugin ng bayan para bigyang daan ang konstruksyon ng ngayoy Pantabangan Dam. Sa bihirang pagkakataon, muling lumitaw ang istruktura ng dating munisipyo at simbahan. Ito ay dahil sa pagbaba ng antas ng tubig ng Pantabangan Dam. Bukod sa paglitaw ng lumang istruktura, pagkakataon din ito para sa mga magsasaka na tinatamnan ng kalabasa at pakwan ang lumitaw na bahagi ng lupa ng dam. Sa ngayon, negative 44.67 meters above sea level ang antas ng tubig ng dam. Dahil sa pagbaba ng tubig sa Pantabangan, may mga inilatag ng programa ang NIA o PRIIS para hindi maapektuhan ang patubig. Kung magpapatuloy-tuloy po yung ating pagbaba ng ating elevation ay meron naman po kami nakaantabay na programa para po sa cloud seeding na kung saan ay makakapagdadagdag ng patubig mula po sa buwan ng Abril hanggang matatapos po ito ng Hunyo. Instant attraction ang paglitaw ng dating bayan ng Pantabangan. Pwede itong picturean pero mahigpit na ipinagbabawal ng LGU ang paglapit sa lugar. CJ Torida, 1 North Central Luzon.